Ayan. Bumili kami ng anong tawag dyan? Baumann Living Espresso Machine with grinder. So professional grade yan. Doon lang yan sa lalagyan kanina. SNR. Sa may Asiana. So nabili namin to ng 20K para sa espresso machine. So hindi na namin kinakailangan bumili sa saan lang? Sa Coffee Project kasi Starbucks. Bumili na kami nito. Asan yung neto lab? Yung sa coffee bean? Sige, paikuha mo nga. Ilan mo kayong rep natin? Ito, bumili rin kami ng rep. Tayong bago Ilan rep namin? Yan. May ibang ano yan, may ibang unboxing. So dito tayo muna. Ayun, bilhin namin. So ito guys, so sa mga magkakaroon ng interest bumili ng espresso maker, so ang 1 kilo ng Arabica na katulad nito, no? Italian brand itong LAVAZZA, Torino, Italia. So nasa 1,000 pesos ito. Yung coffee bean. So kinakailangan niyo nang bumili ng ganitong klase, yung i-grind. Huwag yung grind na ha, kasi ito may grinder yan. Yan. So i-open natin muna. So ito guys, ito na siya. So made from stainless steel. So combination siya ng plastic na silver coated and then stainless steel itong front. So yung Baumann, kaya ako napili ito kasi yung binili namin dating pang sangyu, Baumann yun. So trusted brand na natin. So ito yung pang init ng milk at pang froth. Tapos dito yung grinder, dito yung ilalagay yung grind. Then dito yung mismong installation ng cappuccino maker. Alright, so assembling ko lang muna. Mabigat siya oh. Kita nyo talaga na high quality. High quality. So ang purpose niyan is kapag mayroon na kayong coffee dito, yan, so tutulak-tulak nyo siya ganun para ma-compress. Yan, lagyan natin ng tubig. Okay na, pan-testing lang naman. Si Harley busy manood ng ano. Harley, mag-hi ka muna sa kanila. Sige, mag-hi guys. Okay, so yan na. So anong gagawin natin? Power. Yun. So ganun siya. Pag pinush mo, lalabas yung ground coffee. Ngayon lab, lagyan mo ng ground coffee. So ito guys, no, madali lang naman siya. Meron siya ritong unlock key. So syempre, lalapag mo yung ganyan, dahil twist mo lang. Hanggang sa marinig niya yung click na yun, tapos mag-align yung icon ng lock, tsaka itong arrow dito. So ibig sabihin nakalock na siya. Bango, diba?
guys, makikita nyo yung max. Ayan o, makikita nyo ba? Ayan. Ibig sabihin, yung ground coffee dapat hindi siya sobra dyan. Okay, so testingin na natin. Ayan siya. Tapos medyo yan, tulak nyo lang gano'n, huwag kayong matakot. Tapos lagay nyo dyan. And then, pwede kayo pumili ng single or double. Okay? Okay. Ayan. So, may drops na talaga ng coffee. Ayan. Lahat din dilaw? Yes, okay na yan. Ayan. Okay, sige. Testing mo na. Medyo mainit yan. Ingat ka, ha? Medyo tinabangan ko lang muna ng konting kape kasi gabi na eh. Taste good. Taste good. Ayos. Ayos. Sarap, di ba? So, hindi na tayo bibili sa mamahaling kapihan. Yan na lang. So, ayan guys. So, hindi muna ako gumawa ng mga pang-barista na mga move. Ganyan lang muna. Ayan. Importante dyan, masarap. Yan. So, ayan guys. Ayan lang masasabi ko ulit. So, sa Baumann Living na espresso maker, nabili namin sa SNR. So far, so good. Physically, quality siya. And performance, I can say is also okay din. So, okay siya guys. Recommended. Alright. Wow! So, nakakapag-enjoy na ng espresso coffee sa bahay lang, di ba? Alright. Sulit ba sa tingin mo? Not bad. Not bad, no? Mahal siya. Pero, masarap. Okay, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Sound right, boy. It sound right, boy.